Ang kwentong ito ay mula sa aking tiya. Nangyari ito noong taong 1945. Isipin nyo na lang na yung tiya ko ang nagkikwento sa inyo. Ako ay si Zelda, nurse ng mga panahong iyan, sa isang ospital na hindi ko maaaring sabihin dahil hanggang ngayon ay tuloy pa rin ang kanilang serbisyo. Tanda ko lamang ang lugar na ito. Matagal na panahon nang naganap ang kwentong ito. Sa pagkakatanda ko ay nasa 26 na taong gulang ako ng mga oras na iyon. Magmula nang ako ay makapasa sa nursing sa ospital na ito, dito na ako nagtatrabaho hanggang sa ako ay maparesign ng biglaan. Sa aking pagtagal dito ay ayos naman. Kasundo ko lahat ng doktor, kapwa nurse, at iba pang mga empleyado. Madalas akong matoka sa mga pasyenteng na aksidente o di kaya tagapagbantay ng mga sanggol na bagong silang. Isang araw, may bagong batikang doktor ang nalipat sa aming pinagtatrabahoang ospital. Itago na lang natin siya sa pangalang Hari. Siya ay napakabait at napakamahinahong tao. Sobrang mapagpasyensya nito, lalo na sa mga pasyenteng nagwawala na hindi naman talaga maiiwasan. Naging kasundo ko si Hari na noon ay kaidaran ko lamang. Lagi kaming sabay kong kumain. Sabay rin kami kung umuwi. Madalas kaming magkakwentuhan sa aming mga libreng oras. Kakaiba ang relasyon ng aming pagkakaibigan na kung minsan ay napagkakamalan pa kaming magkasintahan. Sa tinagal-tagal ng panahon na magkasama kami, lubos kong kinagulat ang pagpapaalam niyang uuwi sa kanilang probinsya dahil may taning na daw ang buhay ng kanyang lola. Labis ko namang kinalungkot ang pag-alis niya ng panandalian dahil alam kong matatagalan siya sa kanyang pagbalik. Nangulila ako sa kanya ng mga ilang linggo, ngunit unti-unti ko nang tinanggap ang kanyang pansamantalang pag-alis. Dumating ang araw ng kanyang pagbabalik. Agad ko siyang niyakap at kinamusta. Ang laki na ng pagbabago nito na parang ibang tao na. Laking gulat ko naman nang ako ay biglang itulak nito na parang hindi nito gusto ang aking ginawa. Tinanong ko ito kung anong problema, ngunit umiling lamang ito. Nakapagtatakang hindi na rin ito sumasabay sa akin sa tuwing kakain at di na rin sumasabay para makipagkwentuhan. Nasaktan ako dahil hindi ko maikakailang nagkakaroon na ako ng nararamdaman sa kanya. Nagkaroon ako ng lakas loob upang kumprontahin siya sa kanyang mga inasal. Hari, may problema ka ba? Galit ka ba sa akin? Walang problema, Zelda. Basta ayaw ko lang nang magsasama pa tayo. Ayaw kitang madamay. Madamay? Saan, Hari? Maawa ka naman sa akin. Pagkatapos mo kong iwanan ng ganun katagal, ganito ang ibubungad mo sa akin. Lubos akong nangungulila sa iyo. Hindi mo ko maintindihan, Zelda. Mauna na ako. Magsasalita pa sana ako nang biglang tumalikod na ito
at naglakad papunta sa morgue. Di naman ako nagtaka dahil kadalasan namang bumibisita ang ibang doktor doon, kagaya ni Hari. Magmula nang naganap ang pag-uusap naming iyon, doon na ako nakapansin ng kakaiba kay Hari, na tila ba wala na itong tulog at madalas tulala. Mailap na rin ito sa mga tao at di na makausap ng matino. Marami nang nagtatanong sa kanya kung may problema ba siya dahil bigla siyang nagkaganon. Inakala naming nagluluksa pa rin ito sa pagkawala ng kanyang lola. Isang gabi, kakaunti na lamang ang pasyente. Papunta ako noon sa nursery room upang magbantay sa mga sanggol doon. Bago pa man ako makalapit, nakita ko si Hari na palingalinga na pumasok sa loob. Hindi ko na lang ito tinawag dahil gusto ko ring malaman kung anong sadya niya sa loob. Dahan-dahan akong naglakad papunta sa pintuan at marahang sumilip. Nakita ko si Hari na tumititig sa mga sanggol. Kung di naman ako namamalikmata, ay nakita kong naglalaway ito. Di ko maaninag ng maayos, gawa ng mahina ang ilaw sa kwartong iyon upang hindi maapektuhan ang paningin ng mga bagong silang na sanggol. Kinabahan ako ng mga oras na iyon, kaya nagpasya akong pumasok at tanungin si Hari. Hari, anong sadya mo at naparito ka? Ha? Ano kasi? Gusto ko lang tignan ang kondisyon ng mga sanggol dito. Kung di ako nagkakamali, nakita ko itong nagpunas ng laway. Iba na talaga ang pakiramdam ko noon. Mabuti na lamang ay pagkatapos nitong magsalita, agad itong lumabas. Lumapit ako sa katapat nitong sanggol. Nakita ko ang isang napakalusog at magandang babae. Napaka-inosente ng sanggol na iyon. Huli na nang napansin kong nakaangat ang damit nito. Nakalabas ang tiyan. Agaran ko namang napansin ang likidong nakalapat sa tiyan nito. Di na ako nagdalawang isip na amuyin ang nasa tiyan nito. Masuka-suka ako nang maamoy ko ang napakabahong likido na yon. Nasa tingin ko ay laway. Napakalansa nito. Nakakasulasok ang amoy nitong pinaghalong basura at patay na daga. Agad ko namang nilinisan ang sanggol na iyon dahil ayaw kong maabutan ng ina nito na ganoon ang sitwasyon ng bata. Habang pinupunasan ko ito, agad akong kinutuba ng masama kay Hari. Hindi naman sa pagiging mapanghusga, ngunit sino ang gagawa nun? Tila may tinatagong sekreto si Lucio na kailangan kong malaman. Kinabukasan, binilinan ko ang mga kapwa ko nurse na huwag papasukin si Hari sa nursery room. Siyempre nagtanong sila, pero nakumbinsi ko sila sa pagdadahilan na masyado nitong pinanggigilan ang mga sanggol at baka ito ay malamog. Sinunod naman nila ang bilin ko. Sumapit ang gabi at nagkasalubong kami ni Hari sa hallway. Agad ko itong binate. Magandang gabi, Hari. Pagbati ko sa kanya. Anong nakita mo kagabi? May nakita ka ba? Agresibo nitong wika. Anong ibig mong sabihin, Hari? Kabado kong sabi.
Ang sabi ko, may nakita ka ba? Pagalit nitong wika. Nakita ko, nakita kong nagwalalaway ka, Hari. Anong ginawa mo sa bata? Utal-utal kong sabi. Kung ano ang nakita mo, isarili mo lang, kundi malalagot ka sa akin. Galit na sabi ni Hari sa akin. Agad naman itong naglakad, papalayo, at ako na may nanginginig at di makapaniwalang naglakad na naman ito papuntang nursery room. Ako kasi ang bantay doon tuwing gabi. Pagpasok ko kaagad, binungad sa akin ang isa kong kapwa nurse ang nakakalungkot na balita. May isang sanggol daw na inabandona ng magulang. Hindi na raw ito binalikan at agad na umalis ang ina nito. Agad kong tinigdan ang kinalalagyan ng bata. Ngunit nabigla ako nang, "Ako ang aampun sa bata," wika ni Hari na napadaan pala sa silid. Tinuloy ko ang pagsilip sa bata. At laking gulat ko na ito yung batang pinunasan ko noong nakaraang gabi. Agad ko namang kinontra si Hari sa gusto niyang mangyari. "Hindi, ako ang nauna. Ako ang kukup sa batang iyan. Tsaka Hari, anong alam mo sa pag-aalaga ng bata, ha?" Galit kong wika dito. Hindi ko napigilan ang aking sarili dahil unti-unting pumapasok sa kukuti ko kung ano talaga si Hari. Hinila niya ako hanggang makarating kami sa silid na tambakan ng mga gamot. Dito niya ako hinarap at nagwikang, "Parang awa mo na, Zelda. Kailangan kong punan ang gutom na nararamdaman ko. Hindi ko ito ginusto. Sa pilitan ang lahat." Mangiyak-ngiyak na wika ni Hari na siyang kinagulat ko. "Hari, anong ibig mong sabihin? Akala mo ba hindi ko alam na aswang ka?" Galit kong sabi dito. "Oo, Zelda, hindi ko ginusto. Sa pilitan ang lahat. Di ba umalis ako dito dahil may taning na si Lola, di ba? Hindi naman pala totoo yon. Kahit ako, niloko nila. Si Lola na pala ang may gustong sumuko sa buhay niya." Bago po natin ipagpatuloy ang kwentong ito ay may konting kahilingan lang po ako sa inyo mga kaaswang. Sana po ay sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay huwag ninyong kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po sa mga may kusang loob. Mabuhay po kayo. Sa pilitan nila akong sinubo at pinalunok sa akin yung itim na bato. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Ayaw kitang mahawa kaya iniwasan kita. Nahawaan ko yung kapatid ko sa probinsya namin. Hindi kami nakahingi ng tulong sa manggagamot. Natuluyan ang kapatid ko. Ayaw kong magaya ka sa kanya. Mahal kita. Napamahal na ako sa iyo. Hindi ko na rin kilala ang sarili ko. Ampunin mo ang bata, kaya hindi kita pipigilan. Alagaan mo. Yung nakita mo kagabi, hindi ko sinasadya yon. Maniwala ka. Hindi ko kilala ang sarili ko noon. Aalis na ako sa serbisyo. Di ko masasabi kung kailan. Malapit na, Zelda, mahal ko. Pangako, iiwasan ko na ang silid ng mga sanggol. Umiiyak na wika ni Hari. Wala na akong nagawa ng mga oras na yon, kundi umiyak na lang rin. Naiintindihan ko siya, pero mali.
Nasaktan ako ng mga oras na yon dahil huli na nang malaman kong may nararamdaman si Harry sa akin. Nang matapos ang usapan namin, lumabas kami na parang walang nangyari. Bago pa kami tuluyang magkahiwalay, nakuha pa naming magtitigan. Pagkatapos nun, lumihis na kami ng daan sa isa't isa. Agad naman akong nagpunas ng luha at dumiretso sa silid ng mga sanggol. Muli kong nakita ang bata. Kakaibang tuwa ang aking naramdaman. Agad kong sinabi na ako ang mag-aaruga sa batang iyon. Pinangalanan ko itong Magindara dahil sa angking kagandahan nito. Di ko ito maaruga ng maayos, kaya't iniwan ko muna ito sa bahay upang ang aking ina ang mag-aalaga kay Magindara. Sa kabila naman ng relasyon namin ni Harry, naging ganoon uli ang pagsasama namin, ngunit may pagbabago. Dumating rin sa punto na nakakontsaba na namin ang mga nag-iimbalsamo sa morgue. Binibili namin ang mga lamang loob ng mga tao nakamamatay pa lamang upang mapawi ang gutom ni Harry. Awang-awa ako sa aking minamahal. Wala akong magawa kundi panaurin siyang tuwang-tuwa sa pagkain ng atay ng mga tao. Kinokontrol ko rin itong huwag kumain ng buhay na kung minsan ay dinadalaw ito sa kanyang apartment at dinadalhan ng sariwang karne mula sa palengke. Mahal na mahal ko si Harry. Tanggap ko siya kung sino siya. Di ko siya iniwan kahit dumating sa puntong ako na mismo ang muntik niyang kainin. Ito ang pinakalihim na aking iniingatan. Isang gabi, habang naglalakad kami ni Harry papuntang parke, dahil ayon naman ang gawain namin pagkatapos ng aming duty, may nakasalubong kaming isang binatang lasing. Panay ang kutsa nito sa amin na tila ba naghahamon ito ng away. Hindi naman namin ito pinansin. Ngunit nagpupumilit ito. Nagulat na lamang ako nang nakita ko si Harry na tinulak ito sa madilim na parte na mapuno. Agad ko silang sinundan. Dahil sa dilim ng paligid, hindi ko alam kung ano ang nagaganap. Naririnig ko lamang ang ungol ng binatang lalaki na tila ba hindi ito makahinga. Nang tumahimik ito, doon ko narinig ang pagnguya. Naluha ako ng mga oras na yon dahil hindi na naman nakapagpigil si Harry. Nang matapos ito, agad ko itong inilawan ng flashlight. Nang dipindot kong telepono, doon ko nakita si Harry na tulala at punong-puno ng dugo. Agad ko itong pinunasan at hinubaran ng damit. Agad naman naming tinago ang bangkay ng binatang iyon. Naawa man, pero mas mahalaga sa akin si Harry. Tinapon rin namin ang damit nito at napagdesisyon ng umuwi. Maayos naman na sumapit ang umaga. Normal na naman ulit si Harry. Ngunit isang araw, Enero ng mga buwang ito, malapit nang sumapit ang aking 27 kaarawan. Isang kaarawang na labis kong ikinasama ng loob. Gabi ng araw na iyon, nawawala si Harry. Hanap ako ng hanap sa buong ospital dahil gusto kong pagsapit ng 12:00 ng hating gabi, siya ang unang-una kong makakasama. Gusto kong siya ang una kong makikita sa aking kaarawan. Hanap ako ng hanap sa kanya.
nang biglang may narinig akong sigawan sa emergency room. May nagsisisigaw at maraming tao. Agad akong tumakbo upang malaman ang kaganapan sa loob. Ayun na lamang ang kinagimbal ko nang makita ko si Hari na duguan at walang malay. Sa tabi nito ang isang batang babae na butas ang tiyan. Maraming tao. Nawawala ako sa aking sarili. Maraming nagsisigaw na may aswang daw. Bigla naman akong napaiyak nang malapitan ko si Hari na wala ng buhay. Niyakap ko ito. Pinulsuhan ko ito ngunit wala na. Nagtanong ako kung anong nangyari. Naaktuhan raw nila si Hari na kinakain ang bangkay ng isang babae na ililipat na sana sa morgue. Nakita raw ito ng ama ng batang babae, kaya agad itong pinagsasaksak ng gunting sa dibdib. Gumuho ang mundo ko ng mga sandaling iyon. Wala na si Hari. Di ko mapigilan ang aking mga luha. Magmula nang mawala si Hari, kinuha ng mga kamag-anak niya ang kanyang bangkay. Lumipas ang ilang linggo ng aking pagluluksa. Pumasok na ulit ako sa ospital. Ngunit parang mababaliw ako. Palagi kong naaalala si Hari. Napapaiyak ako at uupo ako sa sahig na kung minsan nakikita ko si Hari at nag-uusap kami. Kahit wala naman talaga. Sobra na ang pangungulila ko kay Hari ng mga oras na yon. Wala nang nagawa ang aking ina, kundi patigilin mo na ako sa trabaho at lumipat na lamang sa ibang ospital para di ko mabalikan ang alaala namin ni Hari. Lagi niya akong dinadalaw sa aking panaginip na tila kinakamusta ako nito. Sa tuwing naiisip ko siya, di ko maiwasan na rumaragasa ang aking luha. Ang tanging meron na lamang ako ay si Magindara. Siya na lang ang nagpapaalala sa akin kay Hari. Dahil sa amin ipinangalan si Magindara na nagsilbing anak namin, na siyang nagkwekwento ng karanasan na ito sa inyo ngayon. Minahal ko ng sobra si Magindara na parang anak na tunay. Magpasa hanggang ngayon na ako'y sobrang tanda na, ni minsan sa buhay ko, hindi na ako naghanap ng kapalit ni Hari. Hindi na ako umibig pang muli. Hanggang ngayon, malinaw pa rin sa akin ang lahat na kahit sino ay walang makakapagkalas at makakapagpalimot sa akin ng mahal kong aswang.